Now, let's proceed dun sa button niya. So, ito yung power on button niya. One click lang, yan. Automatic naka number 1 na siya. Then, press mo ulit, number 2 na. Then, another press. Yan na yung maximum niya, which is number 3. Again, 1, 2, and then 3. Now, if you want to turn it off, all you have to do is to press it, long press dapat, and tada! Now, it's turned off. Now, this one, for the humidity naman siya. So, ideally, dapat daw yung humid percentage natin should be parang 50%, ganyan. So, yan. Pag mas mataas yung humidity level niya, or yung percentage niya, mas naglalabas siya ng usok. I mean, ng humid. So, ayan. Pwede mo siyang iset kung ano yung gusto mo maging humid ng room mo. Ayan. Now, let's proceed dito naman sa timer. Now, for the timer, pwede mo siyang iset until 12. Sa hours lang siya. So, gagawin mo lang, press mo to, and then, ayan. So, magpa-pop up na dyan yung 1, 2, 3, in terms of hours lang siya. So, wala siyang minutes na setting. Ayan. So, if you want it to turn it on while you're sleeping and then gusto mo 4 hours lang siya, ayan, pwede mo siyang iset sa timer. Ngayon, kung ayaw mo naman, yan, gawin mo lang sa 12. From 12, magzi-zero out siya. So, that means naka-free lang siya. Freestand lang siya. For this one, ito naman yung sa UV light. Kasi kiniklaim niya, meron siyang UV. Kanina, diba, tinuro ko meron siyang UV light doon. So, ito lang yan. Press mo lang siya. Pag may nakalagay na UV, ibig sabihin, ayun na yun, naka-on na yung UV light mo. Yan. Another tip to save power is that ilong press nyo to 3 seconds and then yung display niya would be turned off pero tuloy-tuloy pa rin siya na naglalabas ng water. So, another tip yan para mas tipid sa kuryente.